Okay, ito na naman trabaho ko ngayon, mag-terminate. Ganito po ako maglagay ng ground, sir, sa mga kaibigan. Itong grounding na to, sa inyo, binibin ko siya. Tapos, pinagkasama ko dito siya sa armor grounding. Yan, pinagkasama ko siya dyan. Para kumonekta yung ground sa armor. Kasi importante nakakonekta yan eh. Kasi pangkuhan po pang medium voltage. Yan, tapos nalagyan ko siya ng scotch tape yan. Itong kulay itim na yan, scotch tape yan. Ito nalagyan ko rin. Yan. 3M scotch tape rubber. Yan. Itong kuhan ko na ito is carbon paper. Itong ibabaw, papel yan. Tapos carbon yung sa ilalim. Lilinisan ko siya. Kailangan malinis din siya. Okay, good luck po sa atin. Ito po si Andy Tool Channel. At magtatrabaho na naman ng termination para sa 11 kV. Okay, bye bye po. Good luck po. Check 5,000 no? Okay. Pressure test up to 6 kV. Nor, you have watts? How many minutes you need? This one you will check 30 seconds or 1 minute. No near one is black color. 9:12. Okay, you finish. 6 kV. Pressure test po yun. 6 kV only. Line to ground. इसका कनेक्शन हमेशा पॉजिटिव में देना है सेंटर वाला दोनों को चेक करना फिर सेंटर में देना है मतलब लोड शेयर ना करके तो पावर हो गया This one connection. This running cable going to line. This one positive center. This one ground. After discharge this area. You can see nor discharge area. You go there, hold this one. Discharge. Careful ha. Understand discharge? just wait Wait ha. After finish, if it will discharge. Suya. Sitting only. Control siya. Direct siya sa 220. Ang pressure test. Up to 36 kV po yan. Pwede niya up to 40 kg 40? Yeah, okay. But we use only 36 now. 40 mapi. Up to 40 kV but mostly 36 kV and 33. sometimes they are doing double pressure Okay. Time okay. 2 minutes. Okay, this is review. Okay. मेरा आस्ते आस्ते Okay, इसको उठा करना मैं इसको डिस्चार्ज आउट कर इसको आस्ते आस्ते थोड़ा सा स्प्रे लगा Red. this one लगा So, ano need till down this kamba? तो लगा दे डायरेक्ट लगा दे Direct this body. Aywa. Okay, kalas. Now transfer to yellow. The downside. number 2 To yes, yellow. Okay. you know see Careful, no need touch this okay, kalas. Okay. And start 6 on. At 6 kV only. old cable Ito po yung kanyang increase ng voltage. Pag nakakuha na siya sa 6 kV, stop na siya. Then, ito yung sa grounding. Makikita natin kung may lit siya dito. Gagalaw itong dalawang gilid. 6 kV again. Up to at least 2 minutes. 15, 17. 9:17. Ready na. Okay, line to line naman tayo. Ito yung connection niya. Sa line to line, yung center tap na.
Again, 6 kb. So then this check power. On. Not coming. See? This is no more power. No, check inside. Coming? Only this area. Okay now. Okay, I have light. This plug problem. One time our change this one. We change 3 pin. Line to line po tayo. Red and yellow. For 6 kb. Pressure test only. 6 kb only. Yun po yung increase niya. At 6 kb. Balin stop. Balin monitor to ground. 9:23. Okay, 25. Every 2 minutes only. Procedure. Okay sir, ready. This one red and yellow and blue. Line to line pa rin. Pagka line to ground, itong top na to nandito sa positive. Ito. Bakante yung gitna. Procedure. Okay sir, ready. This one red and yellow and blue. Line to line pa rin. Pagka line to ground, itong top na to nandito sa positive. Ito. Bakante yung gitna. Yan mga kaibigan, makakaisa na naman tayo. Narikin ko na yung kuha niya, breakout cable niya. Ito. Tapos yung stress tube, stress control. Ha? 7.5 last. Yan. Yan. Nilagyan ko na rin po ng yellow gum para ito po magkocontrol dito sa kung ito papunta sa grounding. Grounding na po kasi tulog na to. May grounding pa dyan na kinanik ko sa armor. Saka ko nilagyan ng grounding strip para gaground sa body. Yan po, for 11 kb. Yan po yung ating pagkakabitan na yan. Nakabang na po yung tatlong lugs. Yan. Yan po ay RMU. Yung dalawang gilid na yan, buhay po yan, active na, nakauna. Naka-off lang dito para walang power dito. Pag inunto, magkakapower na to. Pero sa ngayon, hindi pa po. Kaya may doon akong tornilyo dito para wala masyadong gagalaw. Ako lang naman ang gagalaw dito, kaya lang mas maganda pa rin yung naka-safety. Okay, yan po. Babe po. Good luck po sa akin. At update ko po kayo kung ano sa gagawin ko. Ginagawa ko na po ngayon, nag-scotch tape na ako. Talagay ko ng 3M scotch tape yung kable. Yan. Pero nilagay ko ng yellow gum dito. Ito yung isa, tapos na yung blue piece. Tapos na. Nasa red piece ako. 2 round po ang ginagawa ko. Pagdating dito, babalik ko pa dun. 2 times kung pinapatungan ng scotch tape. Ganyan po ang aking pagti-terminate ng 11 kb. Patapos na po ako. Lalagyan na lang ako ng gum dito. Dito. Sa bushing. Lagyan ko ng gum. Tapos ito, angle boot. Tapos i-rerekin ko na po ulit siya. Patapos na yung trabaho. Ayan. Nakaisa na naman po ako ng termination. Red, yellow, blue. Ayan. For 11 kb. Yung termination ko na yan. 3x120 XLP cable. 11 kb ang nagpapasok ng supply dyan. Nakatapos na po ako. Sabi ko, nakaisa na naman ako ng termination for XLP cable 3x120. Hindi ko pa po siya pwedeng energize dahil sa kabila po hindi pa naka-terminate sa isang transformer, packet transformer. Ngayon, ito lang muna, kaya naka-off muna siya. Hindi siya pwedeng ngayon kasi sa kabila wala pa.
Kaya mainit pa po siya. Hindi pa tayo pwede magsara. Papalamigin pa natin siya. Kakabit ko yung grounding pa pala. Ito pa, may grounding pa pala ako kakabit dito sa baba. Okay, relax sa akin. So ako, nagsasara na lang ako ng mga cover. Plate cover. And yan yung finish ng aking trabaho. Nakaisa na naman ngayong araw na to. Nakaisang 3 minutes ng 11 kb. 3x1 120 mm cable. Okay, andito yung channel po. Ang inyong kaibigan dito sa Saudi Arabia. Bye bye. So ako, nagsasara na lang ako ng mga cover. Plate cover. And yan yung finish ng aking trabaho. Nakaisa na naman ngayong araw na to. Nakaisang 3 minutes ng 11 kb. 3x1 120 mm cable. Okay, andito yung channel po. Ang inyong kaibigan dito sa Saudi Arabia. Bye bye.